honor mo kas kada dagiti abay mo ni Marichu. Ni Marisol. Ni Marisol. Tapos ni sino pa dagiti ni Pasing. Ni Piling. Inya ti makunang dagiti nga gayem mo madam. Ay, ang ngayon araw, di makamuka na wang kawadwada. Tagalog kayo, madam? Tagalog. Pangasinan. Ay, pero hindi Pangasinan. ako nakakapagsalita ng Pangasinan. Ako marunong ako magpangkasinan pero dahil sa laban. Dahil sa laban. Ang alam ko lang yung ano, dahil Jai. mamaya, papanunutin ko. Ang alam ko lang na Pangasinan is ano yung Ako meron pala. Ay, Agi. Agi. Tiyan mo mga ito, di ka, kanong ko ito paltak mo. Anong ibig sabihin nun, madam? Bagyo. Yun lang ang alam ko, kanong ko ito paltak mo. Magkano yung paltat mo ko na? Ay, kasjay. O magkano yung isda? Ay, paltat. Paltat is paltat. Di ba Ilocano yung paltat ko sa diwa na ilamas? Lamas. Kasjay. Ay. Hinam ako ng mat kinigrom. Ay, kung naman ko tinigrom ako, siyempre, nagwapo. Tatay, orayin mo sino, nag-social ginagan na nga Diniver. Nya, diniver. Bisaya ka ro, tir ka mo. Basta gigrom. Kunang tatay. oh. Nagwapo siguro yung kunang tatay ka. Tatay. Kanya, tall, dark, and handsome. Wow. Ayan. Tapos nagunag pa itikal lead na. Wow. Nagswerte ni Grom no siya to asawa na. Hoy, kakaskasar dalaan. Kakas-kasar talaan suleng, di ka nasalugsugin niya. Oh. Napirdik to pa 18 years na nagkasal. Barbaro nga kasaran. Hoy, Nagswerte no siya ti asawa na. Aba ang tanga makaawa, tanga makabalo. Nagswerte no siya ti asawa na ni Den. Abay, Den, ang tatala. Den. Ang siyempre hindi nagtangkang orti Tagalog ko animal ka. Nagswerte no siya ti asawa na ni Den. Abay, Hangag laba. ang aglaba. Hangag trabaho. Ang trabaho. Hangag luto. Hangag dalos tunod ti balay. Ang panunot cancer. Kantilas nga hangar aramidan. Inya. Hangamangmangan. Dito natay. Bigo tumakas sa dutmal. In fairness talaga nagwapo ni. Tumagal ka man apo groom. Tayo lang ang konti. Oo, nagkayag pa. Kanya ti height mo sa 5'8". 5'8". Siyak mo 5'6". Umutang ka. Thank you so much, sir, Ayan, sa thank you, pag-invite sir. po sa amin dito. Salamat sir, ti panagimbi tayo, ti Sulindaos bandito, iga po ti panagimbi tayo apo, ada pagbayag po ti motor nila kay Kunubiga. Buwan, may salang matikid daw mikinyam sa Buwan. maiyawig mo kumaday na ulo tilitsyon. Nuri dati naman sana. Ay, kami naman di ba ko? Okay, thank you sir sa pag-invite. Hoy! Bagi na data! Ano kaya tangaro tayo panday bitin-bitin ni Jilikod na naktay. Aya, tayo bitin-bitin dahil na iparwad na, mabalinday tanga pagpuunan. Puhunan tay. Sugal. Hoy! Bawal data sugal sa Sabaling! Amang kaduan na tigam panggamitan da dagiti baro nga kasar. Inya. Dagiti parwad da talaga pagpupunan dati sugal. Isugal dati talon, isugal da iti negosyo. Ay, wow, negosyo. Kasjay, kay kusawan. Kaya mo matagkasal. Kaya kumatag kasar. Wow. Wen nga maguray ka awang mga orti may kasar ko. Awang mag-orti partner tanto. Aguray ka tagbiro kakti may kasar ko dito eh. Ay, na panay pamparon sa titaning oh. Panasok manuturin kong kundit laang. Pero ka Kapag kakatawa ka nga si ka. Para ka nga lungir, alang may kasar ka. Iyo, wala na ha. Ay, nagpaw. Ay, nagtaw. Yan, Kinanan naman timangga. Dahil din mother. Ikan na alaga ro ti kasar kon sir. Factory di tikpay. Adi reject. Nyamot to, nagpili at ikap-kap na kaka. Apay no si kalatan ti kasar kon makagtoy tag kasar ta. Sakto nakapuro, nagwapo Uy, ingin. kas nagrumot si ka. Nagwapo. Ay, naapo, dan sa mong lahi na. Nya tilahin na. I mean, kas na Bombay. Tapos na Hindi mag-ispan. kami nalawlawan tanong nagwapo. Ito yung kating nga nga ron, picture ka nga picture, tatayo, risula maganasa magkinyan. Tatay
ingay. Kung kundit sikat nagkasal. Wala pa yung Alam bukit. na, bukid. Bukid nga, bukid. Bukid ka dyan. Kanya. Ay. Buong nasa Ya, nagpintas Oh, ni Sapong gani. dagiti ko sa kristan tayo. O sa Kristan nga kwa sa Rimulyo. Oh, tumatal ka dyan si kay sa kristan. Ayan, thank you Apo. Itinanagan na dato yung catering. Ay, bam ni Padi ni Nanding. Pangalan po ng catering ninyo sa Panache, Kitty. Panache Catering. Salamat Apo. Tinapintas nga serbisyo yung Tugakan, groom and tapos, bride. no, kasarta ngay ko dahil yung matikwa, dati trial lang nga kasarta Tapos, no, kasartan to, dahil dahil catering ta. Ayan. Sakbay Sa garo mga naghahanap po ng magandang serbisyo po ng catering services. Ayan. Ayan. man Apo, dagiti. Dato'y ti bouquet. One bouquet. O, sige, susuon na. Hoy! Ay, igamam kastal. Numalpas ka to kasan, ipalangatok mo to data. Yure ko yung gana, Valentine's Matugulan ti makakaala dita. Ayan na, siyempre, siya ti. Well, si Katiko, ni Makura. Mayura siya ni Mayura. Ang kasarta. Yan tinaga mo tatakan. Ang kasar kayo, di mo gamay ang mamamaw. Tinumakla, inasawa ko na. Kaktile. Yan naga mo tatakan sa Raul. Si Raul. Animal. Nagadunganagan mo. Raul. Si Kamay mo, nyanagay mo tirabay. Na, tinagan ko tirabi eh. Di ba sandara? O, Santara. Tibigat. Rambo. Basta. Ya, makita ni Grom ko, animal ka. Oy, belo data. Alay, Raul. sige. Raul tinagan mo, nyamutan. Nagwapo ka ng naanak tanagan mo. Si Raulo. Katabi gilalikot. Raul, pakisman Raul. J-lips Raul. Damdama! Nautog mo, tatatoy pasimbahan, ako nga ni Mayura. Agore kayo. Siyak tatay na dagadi sa kristan ko ngayon na. Ay, naging sakristan mo, data di sakristan mo. Na ubing dagito sa sakristan mo ang lalakay rupa na. Nabayag. Kasta nga talaga ay atat kan, kaya mo tiyagaan ni Munang. Damdamahin ta jilikot, tintabirukan ni 4 pesos ko nga maminteng, nalagrag. Alay, siyak ka ni Apo Mayura. Si kani Mayura. Tata, marami, tihang nga dapat ka marami. May pa nga nagalas mo't ugali na dato nga mayor nga mangkasar. Apaya? Tata, maramid Apo, tidahang nga dapat nga maramid. Iti pa nagkay-kaysa, iti puso, kin may sangabu. Binukod. Amoy lang tayo. Gusto mo ta Mayura, Nagkay-kaysa, makapagpanganak ti silang puso ital. ni Raul kini Madam Sandara. Raul kini Rambo. Ay, ni Raul kini Rambo. Si ka Raul, sigurado ka ba? Dati naturong mo nga babae. Sumpat. Tinatanggap mo ba si Sandara? One mayor. Yun, Mayura ko naman. Mayura. Mayor ko mga talaga ako, nagpaupira ka laukal mo. Alay, si ka mang ingay. Damagang kamat. Si ka, Sandara. Tinatanggap mo ba ang lalaking ito? Why Mayor? Hoy! Nagpartak ka maut! Katata ko. Alay, sino po ang tututol sa kasalang ito? Nala. Ni Sir Samot ti tumutol, pang-aasing sir. Ay, master. Ay, na kami nga tumututol, pang-aasim. Kaya ko makaasawa ti taga-kamiling. Kiss the bride. Kiss You the may bride kiss ka mo. the bride. Aguray! Garampang ka! Aguray ka ba ibot Ay! Ay, tamot ti mutol, mahal na kanuman ni Sir. Nyato yan. Pare, mahal ba? Sir! Raul Kamal. Ayan, naglaltas ti kasaran. kiss Kanya nga ti kaya mo, siyang nga bulan tayo nagsimbaan. Ayan, thank you Raul. Raul nga talaga tinagan mo. Na? Lister ka na. Ang swerte ni Ingin na ikasama. May kasara ko na, bitin-bitin ko, dagi dyan, bitin-bitin, da kan mo bitin-bitin yaw. Ay, mapakibibiyangan na patabagi na Ayan. yata. Amo
among ingay. Apay ya. At ang alam lang ang tatang, talaga nga nagsiksika. Ito siyempre damdamo ng orto mo at pabuya ti kamiling alangan jack mo nagdisti tinapintas. Napintas ka tatang, nagsiksika, ang pada tapay ti bado. When nagpada tapay ti sa istisoso. Ay, yung tal nakadadak ko di ipom na ti suso. Dadaklo malag yung mungay ko. Gason, nalaylay lang ang ti suso. Tagamin, iso ti pagkakitaan no napintas ka, laylay ti suso. Ay, ako rin ka. Apay ya. Pero pasit na susong, laylay na susong kan awan ti ubo mo, iso ti pakakita. Pagkakitaan na napintas ka, no dakol ti susom, dakol ti ubot mo, kan bimbimsog ti susom, hangka nga napintas. Ay, kasi ka na. Wow! Kasanong may baga? Siyempre, dato'y laylay, tayo may susukon kung awan ti ubot ko, dati ti pagkakitaan ka napintas, akta na ubriyusa. Sa bagay. At dumangay na. Ang mga yan. Siyempre, maputput na maputput, eh, siyempre, umpos na ubot, umpos na susaw. Nakaadal ka ba din eh? Ay, duda ka lang adal suling ti pagtutungtungan, nangato ti adal ko. Kasano ka nga tao? No tumangat ka, maraglag ka kalubong mo. Kasi ka nga tao. Okay nga nga ay. Nagadalam ngay mo. Ay na nagadalak ti nag-eskwelahan ti high school actually. May kadwang kangangatuan nga eskwelahan tintiro nga Pilipinas. USA. Ay nababa. UP. Napagpapamanag. Nangay. Ija Ibingate National High School. Mukha nga na nga to ka. Bumbundaw. So katata, may kadwang kangangatuan ko naman. O di among magarodag iti English. Ay, bisin English ang kinisulay. Inya kayo mo, reading mo language. Ang among matima. Mathematics or arithmetic. Mani-manik lang dati sulay. Sinang garaw? 3 plus 3. 6. Ah, nagay na. O siyempre, basic lang dahil kita pang grade 1. Among dali dyan ha? Wow. Sige, apan dapat English. O sige, English. Ah, English. English man so. Inya ti English ti aso. Naglakad dog. Wow. Inya ti English ti pusa. Cat. Wow, naglain. Inya ti English ti baboy. Baboy. Pig. Inya English ti kabalyo. Horse. Horse. Apan dapat ti spelling. Spelling. Sige, paglaingat ti spelling sulay. Alay, sige. O sige. Spell science. Absilat din suro ni Madam May. Alay, sa kanya ta. Spell dog. D-O-J. Ito, pulot ang tilalakay nga mamartal. Spell cat. Si ite, cat meow. Palaman ti siopaw. Spell horse. H-O-R-S-A. Ulitan. H-O-R-S-A. Martaka. H-O-R-S-A. Martaka ba? H-O-R-S-A. Martaka ba? H-O-R-S-A. Martaka. H-O-R-S-A. Martaka. Ya, tagadag. Tugudug ka. Papaspas ka mga papaspas na kabalyo, di ko tumarayan. Sa mga tugudug-tugudug. Wow! Sige, sa kanya ka. Spell Brazil. Brazil, naglaka. B-R-A-Z-I-L. Brazil, nalatak nung kabos na bulan. Ayan, naglaka. Ikatong data L. Brazil. Ikatong data I. Bra. Ikatong data Z. Bra. Ikatong data bra. Suso! Asan nga may pagkakay ka ng tabra ka susaw? Alay, katong natabrami nga mabatay. Mungay. It's a time. Pagka siyempre, anak ang ismila, di ka mo kanisuling akwa, na di itrinaga ma-product ay. Oh, nalpas ka na kay school nag-abroad. Nag-product, nag-nagkwa di, Nabayag ka nabayag ka nag-abroad. nag-abroad. Manong ang tawag ka dyan, bro? 30 na taon ko nga nag-abroad. 30 years. Wow. Ano tawag mo? 28. Hol! Ay, kung sa tawag mo, tapos 30 years ka dyan, bro, kasi ano nangyari? Aspect is kaya na nakasuling. Itidamdamo ni tatay ko tinapan, iji China, tugot-tugot na kinin. Di ba ka? At dayak sa ilok na. Hindi ka sa alaw. Hindi ko nagsarat na niinan ko, kinitatan ko iji China, hindi ka naglabing-labing, igarbin ko, spare parts ko. Hoy, ingay, spare parts para tilugan lang dagita. Hindi, para lugan lang, spare parts suling, pa hindi ka kikitaan eh. Dagiti mag-aksidente ko, matuktok ko lang dati tulang. Iya panda di orthopedics, tadi natukol na tulang, suka tanda landok, tadi landok niya tawag mo dyan. Spare parts. Suka tatatungan. Ganda. Tingnan ko na napakay. Napanang nga, bro. Ijay China, sa kapulong at taon ko ijay. Oh. Iji Japan, sa kapulong at taon ko ijay. Iji Amerika, sa kapulong at taon ko. Isukat ang lupulong at taon nga nagkakabruta. Japan ka ti China ko na. Well, China. Among nga rin iti agsaot i-check Chinese. Chinese na China, suling. Sa kapulong at taon ko nga nagjijan ijay. Awan laki na sursuro ka. O sige, mangaraw, palasun ta. Sampal. Sampal. O sige, Chinese. Pagsasaw ti Chinese. Halimbawa, magkakita ka di jay ay kalsada. Nakakita ka kwarta. Kasanong ibaga data iti i-check O Chinese. sige, magmagna di kalsada, hindi ko nakakita ti kwarta. Pinidot ko. Ooh! Iko pa. Duri ka. Ulitin man. Oh, ito ka. O Ilocano sama. Chinese di dahil ang mga bagay, ang mga bagay, ang mga kamo na sino making bagay, oh, ito ka. Ay, okay, naglay ka. Adaptan mo. Oh, at dapat kita,
Libi ko singgalo. Nagmuyot kas nagkarkarayang nga ulag. Libi ko singgalo. Nataros na nga eh. Amo na awatan. Libi, pili ko, sing lugaw, lugaw, pili sing lugaw. Tagalog mo. Chinese di jay. Alis, sige laro, kapan-kapan iti Japan ko. Oo, di Japan. Sa nga puno ataw ko di Japan. Among garot yan, kapaw. Oo, siyempre ah. Talaga. Wow. Aliman garot. Halimbawa datoy nga atoy nga sa rimulong obeng. Gatoy. Awan iti sa kalos na, awan iti chinilas na. Inaawag mo dito ati hapon. Saka. Alitan ka, magalas, saka. Wow. Dati mga obeng. Data nga ubeng. Kaya mga pakanan dati napuntungan mo design. Pakanan iti panagsasakot ti hapon. Oh, sige. Mamabisin ka, manang kawa. Kinigtong lang pa. Napong dayay, among istorya na natasuling. Hindi na gito'y hapon ka tumagasaksakopan ti Pilipinas. Ato tinaadap na nga pagsasaw tayo ito'y sumadi nagsubli na di Japan, isumag ang gamitin dan. Ay, ada pa mong garaw. Ato tamo, sige, agi pa Sige mong garaw. Ay. Inya, iti hapon, iti lugan. Lugan, Otto, Inya, iti hapon, iti kawayan. Rabun, Inya, iti utong, inya, iti hapon, iti katong. Wotong, Inya, iti hapon, iti tulang. Tulang, Buto, Inya, iti hapon, iti tultulang. Buto, Pagaling nga. Inya, iti napintas. Akichi, Inya, iti naalas. Chitai. Wow! Magkakaroon pa tayo lang ingin. Oh, kanabali, ay, sa karuro pa ta. Wow. Uy, nagkapsat ta, nasapsapa lang nalungkot. Walang tatay na pagkaman sa Amerika. Ijay Amerika, ijay nga nag-eskwela ti kolehiyo. Inya, nagadalang nga. Ti ijay, kway, di may sanga mabigdigdig nga kapipintasan nga eskwelahan tintiro nga lubong. Di ba ta? Ijay Harvard University. Ay, sasya. Makita nga, amo nga bareng-bareng ni ingin ta nag-eskwela tinangato nga eskwelahan. Talaga? Harvard University. Kaya ngayon magti-course mo. Ito siyempre tinala nga kurso di karinigatan nga turpos kung kaninginaan ti tuition fee na. Nagaraw. Lighter mechanic, major in vulcanizing. At akit kas dayaw. Agda! Kasama may baka. Oh, kasi ni lighter mechanic, ang talimang ka ti lighter, ang karga ka ti lighter. Major in vulcanizing, ang vulcanize ka ti barko, bukatot, nagijay. Ingay, nakawan iti dalit ka ti bukatot kasi nabarkaw. Napang ka ti American. Pan. Oh, siyak na panakon, sungamo, kung kagtaltanan ka mo ibaga. Well, Kaya ngayon magtipo di dahil among J Amerika. Di ba ko nang nagadal ka dyan? Uy, nagkadalak Kaya yan. in, titattaw di dyan. Ti Amerikano, awan, nalalaing ti Pilipino. Nalalaig ka Amerikano. Nalalaing ti Pilipino. Ay naamon ti Amerikano. Oh. Ang patayag da, tiruplano. Oh. Awan ti pilutaw. Ijay Amerika, Wow. ang patayap na tiruplano, awan ti pilutaw. Awan. Ay, nakapoy ti Amerikano. Kaya- Nalalaing ti Pilipino. Sana- Kani ti Amerika, kat agpatayap na tiruplano, awan ti pilutaw. Oh. Dito'y Pilipinas, agpatayap na ti piluto, awan ti ruplano. Saan mo ba yung mga natamay? Ikayay kapis, di kabisayaan, nagkadong aswang, nagtatayap na. Who's speaking of aswang? Oh, Pagkati pagpagada di Ernik, aswang-aswang. aswang. Wow. Kapayat at aswang. Siyempre tirapi ka ro, di maawat tayo. Wow. Hindi agtatayo. Kastar talaga kaukal yan nga ron, as a entertainer nga ron. Pang rabi iti trabaho tayo, mamano tayo lang nagtugtog ti aldaw. Wow. Kastar nga talaga, rabi iti samput tayo, parbangon, tapos di agmalmalong tumanon ti kabigatan, maturong tayo, may maglapamiksa tayo tumanon. Buwan amon kada chismis ka raw. Yung ti chismes. Dayam may. Ay. Kada kami nga pamilya kami, balita kami nga makikita na talaga. Ay. Kumar nga kananayon. Wow. Lalo ni inang ko tabakutaw. Tapos, Arjay lang nakatugtugo junid may. Ay. Tata lumabas ako dati nang kung agbar marites kinyang. yan. Agbar marites. Gusto ko itawag ko chismosa. Tatay pagpalagangal nga aswang kami. Nay. Aswang ni nanay ko. Kanya iti ko na. Ko dinibdib ko naman iti nakatulong ni nanay ko. Kinatungtong niya ti ko na. Prinang ka ako na. Niya ti ko na. Nay ko na. May nagsakit ti marukong ko. Di ba ganda mga aswang ti pamilya tayo. Aswang ka kanaw ko na. Kanya ti ko na nga ni nanay mo. May peso ay anay ko na. May rakot na. Tapos nagtayapon. Nay, ni Malka, di pepesaw. Kung nagtayap ka raw. Kaya buray ka matayong kinyam, tabaka kurabon ka. Baka gudbot na bagay. Ninang ko lang. Matata. Kunang tatay. Nalalaing ti Pinoy. Huwag nalalaing ti Ameriti Pilipino. Ay, nalalaing dato kay Amerikano. Kasano nga may baga? Amaw. Daddy Karnay. Di karne. Inyo nagdadi tayo ti makina. From war, nakalakan tao. Di Amerika? Wow. Kasi Amerika na. Wow, Isang nagsimula. na karne, tinuring war, nakalakad
ito'y Amerikano. Nalalaing ti Pilipino. Alima? Ano di Amerika kat inserda na karne, kinulimwar na kalatan. Oh. Ito'y Pilipinas. Oh. No ni lalaki kat simbret ni kalkalapaw. Oh. Si Marno ni babae, mapalabas ni siyang gapulan, tao datan. Dinalalaing na silsilip ti Pilipino. Sabay yan ka. Tapos, ijay kwasuling dahil pengen lagi eskwela ti soldado. Pati pagpapatay kanya nga nagagal ka soldado ka nakita ang dagay din. Oh, nakita na dito na nagdala di Swiss Amerika ti soldado gaputa sinurot ko tiringnak nagbaling nga baklain dak itultuloy ti nagsoldado. Talaga. Well, Alimang garo tapay kay sumagayang dato yung magpagata nga nagsoldado. kung gawin nagsoldado ang Harvard. Panasan tagaw ditaw. Ay, ipakita kito ginadaw ko di Amerika. Wow. O sige, padasal. Pare, sige garo na. Oh. Oh. Attention! Natatangay. Palto-paltog tungang. Right face! Home! Tinugtong batang. Right piece ko lang. Saan ko ti baga? Kurang di ko man mo. Ang kasta tinadal ko di Amerika. Oh. Kastoy tinadal ko di Amerika ti taon suleng. Right face! Isurot ti baging. Oh, di nagpintas nagtiriter. Face ko naman, di lupa kaya talyaw ko. Suro mo at baging. Suro mo kagambot baging gaya. Sige, dito pa sumama. Okay, go. Game na, game ka. Wow! Attention! Mark time, march! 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 Wow! Kaghol ka lang sa puso na tagbibuya. Wala yan. Ano ito? Kasi kanya sa kata. Ano yan? Ano na? Bakit na kaya na? Medyo forward punch na kasi. Forward punch. Forward. Si Kamot ang mga nagagada ti soldado, di ka pa eglisi at wala ikaw. Stomach in. Stomach out. Alright, kaya march baday. About face. Pit. Oh. Ini ang iyayin na tumawag. Sit! Ay, ako! Nagagada ko na ito gawa. Ano ka siraan ah? Soldado! Oh. Ha? Nakasumbong! Up, down! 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 Lali, Pakaya, march! Now! Huli tayo, pakaya mo bro. About face! Kasalo nagtitira na kapatang! Gusto mo pinagi? Pupitong lang. Pupitong! Pakaya, march! Hold! Ating tayo ang Hoy! Hoy, ingay! Kaya, Ang pako ka na, para ka na. Hey! ang buhay ka, giniimasa! Yan pa, may gabitang Kaya, ang artista ka. ang artista ka. Ang artista ka. Ang artista ka mo ito, napapicture taptay. Huwag nga rin piling ka artista ka nga duwa. Oh. Dapat ka, hindi ka member. Dili ka mamagtugaw. Sayang nila nabatid to dili magasok taptay di paggas. Oo, man lang nabato rin yung magasok niya. Wow. Ayan, sige. Tata. Apaw, di nagkasarapo, certain, kinimadang marites. Wow. Naawan ti maitid yung atipnay, uray wata ulo, baboy yun. Tata. Ah. Ingay. Papaya. Siyempre, makikita na dati Facebook, in YouTube. Wow, mabuhay po yan data. Ag-artista tata. Nagarpit, well, sige, padasan taan. Ipakita ta iti galad, iti mayaman, ken galad, iti marigrigat. Oh, sige. Dagiti galad, tibak nang ken nakurapan. Ay, kayo mga saon, ipakita, tano ka sa ano, tigalat, Hindi pa yung nakakautang dita. Ay na. Tama na, kung kunanan niyo, dakurad na puro. Na. Kung kunanan na, dakurad na. Ano ba? Nagwapo, madakwiker uts na. Ang anab
napsog lang nga Ay, dyan. napsog. Pilutong na di siya na. Nato yung tamog na tinapsog tayo sumukukukukuk na ako na na. Ingeng. Ah. Ito ipakitang katatigalan iti mayaman. O sige, kalat tinay sa mayaman. One. Kas pangarigan. Mapang ka dyan abroad, ta mayaman ka nga rod. At pasubli-subli ka dyan abroad. Kas pangarigan iti niya dato yan. Nga pamilay. Family na. Marignag. Ayan. O kas di ba na kita Mapang ka dyan Hawaii. Ay, Hawaii. O sige, Hawaii. Kagarja Hawaii. O sige. Aglugan ka iti eroplano, akas mayaman. O. Kasano ka ang tugaw. Tugaw iti baknang. O sige, kastoy apong agtugaw iti may isa nga mayaman, iti tugaw tiroplano. O tugaw tiroplano, adamo danom na, ted da tiroplano. Aguri ka na basa. Ang crush data sa Malyanta. Nya mo dato nga eroplano, dila makagatang bulka sila. Ayan, tugaw tiroplano daytoy. Kastoy apong agtugaw iti may isa nga mayaman, iti tugaw tiroplano. Oh, is this my seat? Thank you. One glass of wine, please. Social. Social wine. Nakatubay ito. Ito syempre pang mayaman ko naman di wine. Wine, sige. Apan kamat ti tugaw iti marigrigat. Apan aga-abroad. Sige. Apan Hong Kong, apan ag-DH. Sige, kasi mat akong agtugaw iti maysa nga marigrigat wino nakurapay tugaw ti eroplano. First time na nga pa nagtugaw. Sige, na. Na. Naglunag. Kala marsmalaw. Di kwan di tugaw nga kasad, di kwan tumayap ti eroplano. Nagtakwa tuwa tao. Tuwato kiti datan, eroplano data. Hindi pagarup nga tuwa ta sumungat eroplano magayam, ignorante. Ignorante. Wow. Kasano karod mod iti ay kanada to. Kasano iti aganak iti mayaman. Ay subli. Anak ti mayaman tituin ani aganak. Sige anak ti mayaman kasi apong aganak iti maysa nga mayaman. Agbuy-buya ti tablet. Ti tablet. Hamo kaya ti tablet o dakkel capsule. Laptop. Agbuy-buya day nga mayaman iti laptop. Iti kon apo nagpasikal inapo na ti pirtana nabitak ti bibitakan nan. Oh darling, please call the doctor because the baby is coming. Sa English. Pang mayaman doktor. As di aganak man iti may isang marigrigat nga pan namalon kinilakay na di taltalaw. Sige, kastoy mo apong aganak iti may isang nakurapay wino marigrigat na pan namalon. Di taltalaw. Ay naawang mo ni Rambong. Ay naya mo ngayon, hindi ko nagatras na midwa, hindi ko na isalto, hindi tambak, hindi ko na datanay na guryo, datanay na nakakanak ko na ikatibukal-bukal, ti matatanak tanuyuso ko na bukal, ti utong. Ay natatan guryo, ay natatan ramay, tinimwaron uyuso ko na pulong, ti pariya. Ay natatan guryo, takyag tinaykatan, pukul ti anaktan, tabal mo gayam. Ingin, apay tatabal kay kagan anak ka. Kanya expect kong bakla, kaganakang araw. Sa abang, wala sige sa Malyanta. Kasano mo tag sigarilyo iti may isang mayaman. Sige, sigarilyo ti may isang mayaman, dumaw ka si sigarilyo Hindi ko ma-Winsboro. Namparan nyo, patildo lang kayo. Dito Chesterfield. Ang pasalamat ka, tahang nga po. Yung sigarilyo ti mayaman. Nyamot, mayaman ko nada ka datay mo. Ay, agpapakaslap tumon dataw. Oy. Kita ang mayaman ko yung mga dami scotch stick na. Inyama dato sigarilyo, mayaman talo daw. Oy, international ata. Sige, kasi apo kag sigarilyo, iti may isa nga mayaman, wino may isa nga baknang. Parental guidance. Ayan. No? Wow! Nagkilintang pasok! Putong ko na na! Nagsosyal pang mayaman, may sabay kita. May sapay. Nana bagtuaw. Jai! Gilamaw. Baya! Naamo na gisangaw ko. Nangaw. Nagprasa mo tatay. Kasano mo te ang sigarilyo ti may marigriga. Sige, kasi matapo ang sigarilyo ti may nga marigriga at wino nakurapay Nakurapay. labat papasuso ti anak na. Inang malang na ta sigarilyo. Go. Gol. Pos, pisaw. Gol. Bras, pos, pisaw. Ikaw ko magpangagawak nga. Nagsana dyan na. Kung kau ko gagako ko Yung nga. talikod na isusura. Gol. Pagam amuanam na talimudaw di bakal. Abaya. Ikaw sakpay nga na uyos ti anis na katimbal yaw di likod. Nalakay mo yung sususaw.
Na-dehydrate. Na-dehydrate di bakit? Natsanan. Ay, Iso nga mamamati kami apo na rigriga nga pusuton tilakay ng tubig. Pay-paysaw. Well, Nga nakatag sa suso kailan nila kay ko. oo, uray siyak tupay, kurang lama pulting na tumungay ko. Nakasukatan na mo. Sige. Sangit mo't iti baknang kin sangit ti marigriga. Sangit ti mayaman kag sangit ti marigrigan. Sige. Kas pangarigan at ati may nakayanda. Sige. Sika kas mayaman dara di kagarod Amerika di Hawaii. At aking bagi ka ti may isang company. May isang akumpanya. Sige. Di ba dati kwam? Hindi nga bant ay ditoy. Sangit ti mayaman at tuyak Amerika. Aking pagdaytoy. Ayan. Hoy, ako Sangit ti mayaman. Wow, na sige garod. At tumawag ak ingay. Sige, ikaw at tuyak kikitadagit ti tauha ka at tuyak at ti mansyon ko. Sige garod. Tumawag ak ingay. Na? Ay, ngay ti pagtawag ako mat cellphone mo. Kasi kaman wag surat ka tungang. Sige na, ay na pagtawagan kay na di ko. Ay, dati ti tablet ko ni Al. Dati ti tablet ko, dati mo ti wallpaper ko. Dati ti wallpaper ko. Sige, tumawag ako. Rapurak ano ide. Nagadunga ka na, ngipin mo pa. Sige, dati ti wallpaper ko sige, tumawag ka. Hello! Hello, ingay. Abaya! Ay, pakasli ka ako makita tatarupan. Agore, agludludeng! Sige, ulit at tumawag. Tumawag ka! Hindi naman ka wallpaper ko. Tumawag ako ulit. Sige! Hello! Hello! Abaya! Hello, ingay. Abaya! Ay, nadala pa sama. Hindi natin napasama. Ay, nading ko ni daddy. Abaya ni dati kagan anaw. Ay, na, nasukalang may tatay bigat na tayo. Naihina ka. Ingay patay na ni dati. Ay, nakit nagpabuda ni Karuba. Ay, kanya dagiti tabtaba, sinabi ka tabtaba. Nahay blood. Ay ano pa nga nahi blood. Oh, nahay blood. Kinuanimik ni dati. Nahay blood ka raw. Kano pa nga nahi blood. Taluwal daw na ating na nakain niya, kanabang sitaw. Nahi, paako ko di puri na diya garudan tagawid Ay, sige ka raw, tagawid ka magawid ingay. Amore kasuling ada nagchat kinya. Adamakin niya. Amunti ko na friend. Compliments ko na kinya. Sige niya mo, friend, kung na natin condense. Condense ka, condolence. Tapos nagkapay nagchat na puri na diya kinya. Ipamarinate ko kano ni dati. Ay, namin na mga barbecue. Niya kami di marinate. Ang marinate ay cremate. Ay, cremate! Sige, garo, ipakrimate mo ni dati. Pasura, karamidong nga dapaw. Wow, mali pawit ka raw. Sige, pawit at ipagpakrimate mo, trintamay. Sige, gawit kan. Sige, gawit akaw. Ay, ito, tipabiling. Sige, simbang put akaw. Sangit, timayaman. Ay, niya na. Jiban May. Di ba dadalaw? Ito naman dadalaw, di gumatang kami man baron, mayaman nga raw. Guyod-guyod na timaleta. Ayan, natati maliit ang ingay. Nakitam? Awan. Pungko na lang. Okay nga, nabot may dato yung anghel kumamot ang atay payapay nga mangigigam tikwa pa. Nagimarmot to, nagadunga iribon nyo dato yung banga-banga ni dati, ritpay. Dato yung anghel nga payapay. Nagigigam dyan tikwa, dyan ti banga-banga ni dati. Tatala nakakita ti gumarampingat na anghel. Naka-highlight. Sige, sangit ti mayaman. How? Abaya! Ang pamputog mo lang ata, gumawa mo lang ang mga wasit. Sangit ti mayaman day jay suling. Nakaputi ti siya makakasanita no mga makita di sa agsaloy nga butod kung katay na tadi ko nakababae. Ay, kasya. Well, apay ngay tagtud mo dati yung banga-banga ni dade. Agar aruyot mal. Ay, ingay. Mano yung pawit mo? 30 mil. Di mo mo ang ating cremation tata 60,000. No 60,000 ko ba yung pawit mo? Toasted ko ba ni daday? Ka 30,000 lang matindad mo? So nga. Kadi hap ko. Na! Binarabit mo nga tosino ni daddy ko. Kakasano nga nung 15 mil tinaypaw eh. Awa na nakas la barbecue. Kalusing 5 mil nga timpaw ikaw. Kaslay nasukan ang tinapa. Animal ka. Kasi ti sangit ti mayaman suling naka-aputi ti siya kasanay agsasaid tuklaan. Agsubli ka na bro.
Subliak abroad. Wow, napangkati Singapore. Singapore. Wow, Tagsangit mo ti Maya Marigrigan. Wow, napangkati caregiver. Oh sige, caregiver je abroad. Ay Singapore. Wow, Singapore. Datuya mo Singapore datoy mo je kwa. Je kitaraken ko jag kabaw nga bakal. Daya panay ayamon ti takki na ngay nga bakal kasjay. Dati ti awir ko nga bakal ag kabaw. Kabaw. Sige. Sige. At tumawag ako ingay. Sige. Hilaw. Hello, ingay. Apa iya? Ano, daman na pasamak ti balayo. Nga ba yan napasamak ta balay? Ay na tayo. Sino pinatay? Namang mga lakay. Apa yung patay ni Amang? Kat di mo't ati timid na. Wag. Well, tammi ni amang mga lakay. Tatta, nalipatan na nga tammisura. Nagdumog, nalusok tabarukong na. Ay na, nag-suicide ni Amang. Inyamot ti tammi na mo ti sulang patay kinya na. Alay garo tagpakada kini Amang. Ay kini among ko. Wow. Medyo karuba may agwalwala. Awan siguro na ala na kanon aso. Ako lang pagkatak kini among ka. Wow, sige man nga doon mangagkuda tapa ng English mo. Sige, hey, how do you do? Imputido. How do you feel? Maxi feel. Nakapagkada ako. Alagawid ka ningay. Sige. Simpang puta ka, nadatuya ka. Kamilain. Ay, nakakangat na ako. Ay, Ha! Nakamot mo to sa ano? Si Kangay, tapos ang aw mo, sumaplay. Ayan lang ay tibangkay ni tatay ko. Ay na, amang ko, nagatintog mo, dati sungo mo na ako, ano, timid mo, nagatintog. Ay, nagato nga pagikabilat na data atang mo, data pahingiwa mo. Ay, amang ko, nga timid-timidan. Ay, di ka wala ka tinanan na data magbago. Ay, naamang! Ay, nawanan natin alay nga garami ti palsut, kan palsit, nagiti apunan. Ay, naamang ko! Nainyaman ng 30 mil, itinaipaw ikaw. Tapagin lang, tinakrimit, imba, tinamada, tamahulong, akala. Ay, nasun. Ay, amang ko, asulay. Abay, suling na amang mga lakay. Ko bakla mo ni amang pwede, nalawan na kami ng kayong pugsay. Suling mga lakay na amang May mga lakay. nyangay. Wala no, tammi na amang mga lakay. Sumat natin doon. Mabalin mo nga silwan, dati sungo ni amang ko. Sa balyanta din na tayo. Nyati sa balganta. Aso. Akin niya mo ni sulingot, pati aso, padungawan na mal. Di mo kahit asaw. Haan ko kay, ay sige. Sige, aso. Awa di asaw. Alay. Kung halimbawa, dati kas pangarigan, data di aso yaw. Data di aso may. Naitdukan tiwa, diaper. Diaper, alay. Ay nakawanan na dati aso, min ang agtawal ka na sumugod ka sa bali nga tao. Ay awanan, dati aso may pangganakan ang agitang tagal tinamagaan nga tabel. Ay awanan, dati ang pamantika ti gudgud ng aso nan asuli. Ay! Apay ta suling pati aso, suling nagan na. Kaami nga dingon mi, suling nagan na. Ay, ang dati dingon yung nga suling nagan na. Niya. Siyempre, Jimanaw. Manok. Siyempre, nebam Jimanaw. Kuruk ko namlaw. Alay. Alay, sige, dung awam data nga manok. Sige, awanan na dati manok mingag taraw, kada parbangon kaniso pa nakauras ay, awanan nagkarkaray kayo, nagito'y takkinwang ti karuban, ay, naurin na ayan ti amin nga sa likwam, ay, nasuling, How? Suling man ang tinagan na tamanok yaw. Hindi nga mo ni suling na pwede ka dengdeng ganjin bagagtatay, amin nga dingun may, suling tinagan na. Ipumpunta na amang mga lakay yaw. Alay. Data nga amang mga lakay. Siyempre, Siyempre, ang amang ipumpun niya. wow, kaugalyan garaw, amang mga lakay, lalwan tapay. Dalwanta. Bago nga po ang malas. Nya mo dati ulo ni amang kung alakay, kukutununan niya. Sige. Sige. Lalwanta. Lalwanta. Mga yab ka tibabakit nga manglalaw. Awan, busy da. Aginaw da. Aligaro. Si tati manglalaw. Wow. Alay. Ibuong ko. Ninyamot ni amang kung alakayan, patugo da pa, pabalon da pa dati paggamgamot na mga pen. Alay. Alay, kararag ka. Alay. Ipuon mo Wow. Ave Maria Purisima. Konsibido kan labatiba. Ay mami nga da sa dilangit kabalyo nga agburburang it.
Ito muna nga misteryo, dinatay nila kay Borsyo, nga aglalako petrolyo, ken nabangbang si nga tuyo. Ay aglo-alo kami, mampay ti maysa nga Maria. Abi Maria, Ilocos Sur Norte, San Jose de Santa Fe, salakan na kami. O Apo Diyos miniminyukos. Tugay kanta kapulot, bansawaya kumukusay, kumustam to tinabiyag kan natay. O may kumaniparparin tumang ti duwang alipay-lipay, tuy tumang sa kumot pisal-pisal, ito duwang bunga ti kulalabang. Apatot apalong dalipawang sa lamagi, ka nga pagkawang agas ti rurusukan. Kun bunga ti busal-busal, alabati bati tabulan. Iti may kadwa nga Abi Maria. Ay nyog-nyog-nyog, buot nga ti nyog, nagbabatog, kukwa ti babakla nga utog. Ay ramot ti akasya, nga simbango banda daya, agas ti agrigla nga babakla. No dagiti babae, no matudok ti sityo, kidaray kunada, no matudok ti buto, alipay kunada. Dato yan iti maudi nga Maria. Dumteng to ti aldaw, nga amin to nga abot ti babae, ket agpulat da. Iti sungbat. Agragsak ti babakla. Dumteng to ti aldaw nga amin nga babakla ket ilansada. Iti sungbat. Agdulin dagiti babakla. Dumteng to ti aldaw nga ti paglansada ti babakla ket buto iti sungbat. Agruar ti babakla. Amen. Tinagpintas talwalaw. Tata, ipumpuntan. Kumpunan. Ipumpuntan ni amang mga lakayaw. Kita yun Bago amom kuna na kanyang hindi bago nga matay. Kas pangarigan suleng kat matudok ko ti barukong ko. Kuna natatamyak garaw. Ket ko bago dak nga ipumpaw, bago dak ruar di balay ko. Patugtog yun di paborito nga kansyaw. Di paborito na ang kansyaw. Gal. Hoy, driver ni Purinaria. Di kay kayat ni amang may nga tugtog. Iso ti patukar mo tatapon paw. Alay, sige, pugtuan tayo. Bali pugtuan ta data. Nga dataya. Lason mo hali. Haan, kabilang buhay. Labis na nasaktan. Haan, may labwil suyot si Yutro. Green graso ko. Madi may wing. Sige, malakaroon, ipatugtog kayo. Ay naamang ni aguray ka kaslasitan sa mo maniguyot niya. Ay naapasagpintas ko dati tugtog ko nga manipungpungan. Ay amang mga timitingitan ko dalit ka sabi ka lakayan. Ay puro tinitong kan pasyang di ka may naipungpaw utaw. Pinabil ko ba yung tagtsatsa siya? Sali nga lakayan. Kaya, Di na pala yung bagang ano mamataya kay nang igarapundak talay andak di na pala ko na. mabandog ta nga talaga ang Ito ipupo. pa titis kan pasyang kun di pala ipumpulatak tras abanti mo tatugtog na. Ang subli-subli. Ayan, maraming salamat po. Natapot ibasit nga show mini Inge para kada kay aming. And once again, sapay kumaapot na nakaikat kami. Iti banbanogyo Banbanogyo, aming. oo. Ayan, kaya na naikanda kayo kumaapot ibasit nga ragsa. Hala ka tatapo iti mabuyayo. Ado pa iti mabuyayo. I-subscribe siyo apo iti YouTube channel na ni Ante. Kundi Facebook page na Suling Daos Bang. Official. Official apo. Tapos i-subscribe siyo. I-like yo. I-share yo pa'y apo. Tano umado pa iti viewers na. Subscribers. Followers na. Tano tikas takot proud to be Ilocano. Ayan. Naimbag nga rabi kada kayo amin apo nga awan tilabas na. Maraming salamat po.